Alright mga kapatid, welcome back po sa Kutsaji Vlog Narito naman po tayo sa ating pag-uusapan Bibigyan natin ng reaction at opinion Base lang sa atin napanood At hindi tayo pwedeng gumawa ng mga kwento-kwento Na wala namang kwenta, di ba? Yun ay base lang sa ating napanood Doon tayo nagre-relay lang Kaya hindi tayo mapagsasabihan na gumagawa ka ng mga bagay na diba? Kaya ito ang ating bibigyan ng tarakay Magandang umaga po sa inyong lahat at magandang tanghali at gabi sa iba't ibang dako ng mundo o anong kultura. Salamat sa mga nag-views. Thank you. na Sobrang na-appreciate ko. Ganon din sa mga nag-subscribe. Salamat po. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, na po kayo. Kung mabigat naman po sa subscription, kahit na yung like na lang po. O comment. Okay na po yan. Masaya na po tayo. Okay po mga kapatid. Patingnan, pakita ko lang yung views natin dito. Okay. Sandali lang ha. Okay mga kapatid. Ito yan. Dito tayo sa ating kwan. Ah, uh, well, ang ating tatalakay mga kapatid, yung tungkol sa kwan. Sa itong ginagawang opinion o <clears throat> sinasabi ni kwan ah uh, ni eh, dating attorney Gadon, di ba? Na kwan. Well, base doon sa mga sinasabi niya na naglabas siya ng pakiusap o statement na yung tungkol sa maisog rally na kwan, eh, ay nagiging disturb daw yung bagay na yon yun po ang ating tatalakayan destabilization sa government yung mga lahat ng mga nagsasalita nag-speak up at saka doon sa mga dahil daw para hindi raw nakakatulong di ba? kaya nagiging parang yun ang kanyang opinion destabilization daw sa government eh, yun po ang ating pag-uusapan okay po, magandang umaga po sa inyo lahat okay, salamat Base sa aking sariling pawn na pananaw. Ang pakiusap ko lang din naman dito sa dating attorney, di ba? Attorney Gadon, di ba? Eh sana pagtuunan mo na lang pansin yung kanyong yung yung trabaho, di ba? Ganun lang naman 'yan eh. Yung trabaho mo. Dahil una una yung mm, post mo diyan na bilang kabinete eh nilikayan para magkaroon ka ng isang position sa government. 'di ba? Kaya napakaswerte mo na nga, 'di ba? Binigyan ka na ng pagkakataon at nilikha yung kanyo ang iyong ahensya. Ipagigihi eh, mo na lang po 'yun. Dahil dun sa tinatawag na uh, sa mga hirap. 'Yun ang pagtuon mo ng pansin. 'Yun lang siguro na, na, na ang aking pakiusap at mm, gadon. Dahil wala kang kwentyan eh. Doon yung, man, dun yung trabaho mo. Kaya nga ganyan kay, di ba? Kaya ka naman nakakapagsalita ng ganyan dahil nasa laylayan ka, di ba? O, o, nasa, nasa loob ka ng palda o, o ni, ni Lisa di ba? Kaya, siyempre, kasama yung pag maaari, ganyan, di ba? Dahil bakit? Eh, pakita ka ng, ng bagay na para may ma, mapuri ka o ano pa man. Huwag mo na pakialaman yung mga bagay na yun. Pagtuunan mo ng pansin, ang bagay sa kahirapan ng mga sambay ng Pilipino. Pagbaba ng bilihin, magrekomenda ka. Pero yung sabihin mo na lahat ng ginagawa ng maisugural ay eh, isang destabilization o disturb sa government, eh baka po na kayo nagkaka... baka po kayo nakakalimot po. Nakapalob po eh sa 1987, freedom of expression, freedom of choice, freedom of speech. Lahat ba ng kumo ba kumo kontra base. Hindi tayo kumukontra sa isang party na di, walang basihan eh. Bakit nila nasasabi yan? Kasi may mga basihan. Titingin ka na lang ba? Oo, oo ka na lang ba? Sa isang party na alam mong mali. Di ba? Maling-mali eh. O, kaya nagsasalita sila. Maling-mali. Di ba? Tapos sasabi mo, disturb Di ba? Ganun. Nakapaloob yan sa 1987. Yung may karapatan ka magsalita. Base dun sa... Uh, sinasabi ng batas na um, kuan ng buong Pil na isang Pilipino eh, may may karapatan ka magsalita, nagbigay ng mungkahi. Hindi pwedeng bubusalan. Ganun 'di ba? Ay eh, ginagawa binubusalan 'di ba? Tapos sasabihin mo, ganyan. yung rally nakapalob din niya sa 1987 constitution. 'Di ba? Ipahayag mo ang yung freedom of expression eh, 'di ba? Tapos sasabihin mo, disturb. Ano ko ba naman? Diba? Kaya ka, ko iba ba? Dati ka namang attorney, kaya ka na disbar eh. Oh, hindi mo ginagamit yung isang parte na kwan. Tumama ka sa isang lugar. Kumo ba ano, against do sa mga pulisiya ng government na to ni Bongbong Marcos? Oo, nagsasalita sa isang parte na para para i-correct, itama yung mga maling ginagawa. Kasabi mo, disturb. Diba? nasaan yung kwan dun? Nasaan yung balance dun? Diba? Kung destabilization yan, o oh, sige sabihin na lang na, eh, if ever na sinabi mo destabilization, yung mga ginagawa ng maisog, yung mga nagrarali, eh ba't di mo i-demanda? Para magkaalaman sa Supreme Court. O oh, diba? Ganun lang naman yan eh. Demanda mo. Kung talagang destabilization, o kung talaga may mga basiyang ka, doon kung sa mga sinasami mo destabilization sa government na to. Pwede ka na magsampan ng kaso eh. Pero bakit ginagawa mo yan? Kasi nagpapa diba, nagpapakinis ka lang ng papel o masabi mo lang na may, may ginagawa ka. ba? Diba? Pero, lab, kuha naman. ba? Diba? Yung ginagawa mo, malayo doon sa tungkulin na inaatas, inaatang sa'yo. Kaya ka lang naman nagkaganyan, nagkaroon ka ng ganyang opisina o nagkaroon ka ng ganyang position sa, sa government. Bakit? Eh, inimbento yung kuha mo yan. Eh position mo diyan eh. In inimbento yung inimbento yung opisina mo na yan o yung sangay na inahawakan mo ngayon. Kung hindi naman inimbento yan, nasaan ka naman? Dala nung siguro para magkaroon ka ng position. Yun, nilikha niya yung sangay na yan, yung ahensya na yan para sa iyo. Tapos hindi mo pagtutuunan ng pansin yung mga bagay na yun. Pagtuunan mo ng pansin yun, yun ang pagtuunan mo ng pansin, yung kahirapan ng sambayan ng Pilipino. Kung paano mamalulutas ma, yung mga matataas na bilihin. Yung pangako nyo na 20 ng pangulo mo tungkol sa bigas. Yun, kung katin mo, sabihin mo sa pangulo mo, nasa na yung pangako mo na 20. Diba? Tapos mga, mga, ka, mga yun, may bago na naman kayong pangako nung naging rally ng bagong Pilipinas, di ba? Sa bagong lipunan o bagong bagong Pilipinas, di ba? O sa bagong Pilipinas, walang magugutom. Nangangako na naman kayo na isang party na, ang, na hindi tala, suntok sa buwan kayo, eh, di ba? Walang magugutom sa bagong Pilipinas. Sus, iyon ang isa sa mga dapat mong pansinin. O pagbigyan mo ng opinion, o, pagbigyan mo ng focus dun, yung trabaho mo na para ba, maibsan ang kahirapan ng sambayan ng Pilipino. Hindi yung kung magsasalita ka na yung mga nagra-rally, nag, pre is lahat destabilization, disturb sa government na ito. Ano ka ba naman? Naging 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 abogado ka naman, di ba? Diba? Karapatan ng bawat Pilipino o bawat mamamayan Pilipino ang kanilang karapatan na magrally sila basta walang nilalabag na alituntunin o batas ng ating pamamalaan. Ganoon lang naman yun eh. Tapos so, sasabihin mo, distag. Papalapad ka ng papel sa amo mong nako. Pwede ganoon na lang ang gawin mo. Yun na lang pagbigay mo ng pansin o focus. Yung base kung anong niatang sa'yo. Magawa ka ng research tungkol doon. Hindi sa nang tuturo tayo. Eh. Magaling ka naman eh. Kaso, yun nga, sa sobrang galing mo, na-disbar ka. Di ba? Ganun lang naman yun. Kaya sana, bawat sasabihin, eh, nakabatay dun sa uh, 1987 Constitution. Privilege yan ng sambay ng Pilipino na magkaroon ng diskusto sa pan panunungkulan ng isang administrasyon. Nakita naman ng mali. Di ba? oh Dapat, maging balanse. Eh. Ipakita mo yung bagay na nararapat at karapatan ng sambay ng Pilipino na magkaroon ng ganun ba? Diba? Hindi yung sasabihin mo, disturb. Laban sa gu... Lahat, basta lahat, lahat ba na kumukontra? Base doon sa nakita niyang mali. Tapos sasabihin mo, disturb. Para ka naman Kwan, yan eh. Di ba? Ano mga diktador kayo? Pagbabawalan nyo, magsalita. Di ba? Diba? Hindi tayo, wala tayo sa... Kwan. wala tayong martial law. Oh. Tapos pagbabawalan nyo, magsalita, tigilan. Ang tindi ng Kwan mo eh minamanduhan mo, tigilan nyo yung mga rally-rally na yan sino ka para pigilan mo yung mga nagrarally na yan mga nagpapahayag ng kanilang mga damdamin tungkol sa mga bagay na ayon nila sa gobyerno na nakita nilang mga mali sino ka para pagbawalan yung sambayan ng Pilipino ilagay mo sa tamang lugar yung kinalalagyan mo kung anong mandato o ano pa man yung mga ibinigay sa yung atang na trabaho doon ka mag-focus hindi yung pakialaman mo yung mga bagay na alam mong labag sa batas. Yung pagbabawala mo yung sambayan ng Pilipino na magsalita tungkol sa mga bagay na gawain ng gobyerno o itong kuan mo eh. sabi mo, disturb. Iba ganun yan. Hindi tayo, wala tayong kuan, wala tayong hindi tayo sa ilalim ng martial para pagbawalan mo yung mga bagay na yan. Wala kang karapatan mabawal, pagbawalan ng Pilipino. Lagi-lagi ilagay lagi mo sa isip mo yan. Di ba? magsalita lang, mag, mag lang sa gobyerno, disturb na. At tigilan, sino ka para magbawa lang kami na magsalita tungkol sa alam namin na mali. Pag mali-mali, kita mo naman mali eh. Bakit mo sinasabi yan? Kasi nga, nasulob ka ng palda ng smug eh. Kaya nagpapasikat ka. Para sabihin lang may ginagawa ka. Pero liis naman doon sa tungkulin na inahawakan eh. Ang tungkulin mo, ayusin o pagaanin ang kahirapan ng sambayan ng Pilipino dahil yan ang create nyo na ahensya na wala naman talaga yan eh. bakit create ka? para maibigay lang sa'yo yan ang nakita nyo kung gaano katindi yung kuha ng government na lahat na na magsasalita papig kukuha ninyo yun lang yun lang mga kapatid ha. Ah. talaga nakakakwento kwento eh para lang sumikat magpasikat doon sa naglagay magsasalita na tumitigilan yung pagganitong... mga rally ng kwan. Ayan, kahapon, di ba? O, nagsalita na Yung mga maisog sa Bulacan. At naayos nila. Ilang beses silang nag-take na o nagtangka na isaayos yung kwan. Di ba? O, anong kwan dyan? Pinakikialaman eh. Ah, ginagapang para wag matuloy yung rally dyan sa kwan. Di ba? Sana naman, kung wala naman silang nilalabag at privado naman, yung lokasyon. Hindi mo naman kailangan magbigay ka ng permit pa o mag sa ay sa sa local government na kailangan ng permit. Ang kailangan daw ipaalam lang sa hin sa local government kung anong lokasyon anong gagawin yung rally o ganyan. Nakakoordinate sa polisya diyan sa lokal na kanilang gustong pagdausan. 'Yun lang naman eh. Bakit pribado nga po? yan, isa rin sa mga na, tatalakayin talaga natin. Yung privado yung lokasyon, ibigay yung dapat karapatan ng sambayan bilang mag, makapagsagawa ng rally. Hindi yung pipigilin nyo. Binabraso nyo eh. Iniipit nyo eh. Ang daming isyon sinasabi. Oh, yung kinausap nilang may-ari, ginapang nyo. Di ba ganun lang? Huwag ganun. Kung ayaw nyo marinig yung isang parte ng mga salita na alam nilang mali, eh magayos ayos po kayo. Ayusin nyo yung pamamahala. Bahayusin nyo yung mga pupapatakbo ng guwiro. Parang para walang masabi sa inyo yung mga bagay na yan na gusto nilang maiparating o kuan. Pero yung sasabihin yung pipigilin, huwag ganun. Wala po kayong karapatang pigilin. Yung bagay na nakalagay sa 1987, okay Salamat po at God bless. Sana po nakita at naramdaman natin. At naibigay natin ang tamang opinion upang magkaroon lang ng kalinawan. Huwag tayong kuan uh, supili ng pamamahayag o pag, pagbibigay ng mga opinion ng mga sambay ng Pilipino. Hindi po tayo sa martial oh. Wala po tayong martial law. Oh. Democratic po tayo. Karapatan natin. Okay ba po mga kapatid. God bless po sa lahat. Basta lagi po sinasabi po. Pag mali, mali. Pag tama, doon tayo sa magsama-sama sa tama. God bless po lahat. Thank you. At sana naliwanagan po. At sana yun lang po lagi yung hiniling ko sa taas na. Sana bigyan ng wisdom yung mga namumuno natin. Para matapos man nila ang kanilang mga iniatang natungkulin sa kanila. Pero hindi dahil sa kumukontra tayo, laban na. Hindi po o ko nagsasalita tayo sa isang party na alam, na, alam natin mali, laban na o kontra na, destabilization Hindi po ganun kami po ang naglukluk sa inyo. Karapatan namin magsalita at nakikita naman namin ng bali ang mga ginagawa. Ay doon tayo. Pag tama naman, ipinupuri naman po, di ba? Ganun lang. Pag tama, purihin natin. Pag mali, eh, buljakin natin. Okay, mga kapatid, salamat po. God bless. Thank you.